Good evening. So ngayon, andito na ako sa bahay ni Diva. Ni Diva. So, surprise! Tignan natin kung ano magiging reaction niya sa aking surprise visit sa kanya. Ano ginagawa? Ha? Ano ginagawa? Wala. Hindi niya alam na darating ako. Wala. Pero may aso. Andyan na siya. Titignan natin kung anong gagawin niya. Anong ginagawa niya? Hi! Good evening! Apo kasi siya naman ng friend ko. Hila-hilatan. Kalma-kalmahan. Sakit yung ulo ko. Bakit? Yes, Gusto sakit niyo kaya yan, lang. di ba? Kulang pa nga eh. Gusto niyo yan, di ba? Hi. Huwag na. Surprise visit dito sa house mo. Nakakahiya Wow, ako naman na eh. surprise. Nakapaglinis. Ha? Hindi nakapaglinis. Grabe, hindi pa to ha. Fully carpeted. Ah, social lang pusa ha. Ibang klase. Oh. Taray. Kapag sa lap, parang ko nalaman. Yes, ako. Ikaw pa ba? May mga ano ka pala. Connection. So, Yes. so, dito ako sa bahay ni Diva. Ngayon for the surprise visit. Napapansin ko, dalawa na ba kayo magkapatid? Tatlo. Pero feeling ko sa'yo tong pwesto na to. Bakit? Kasi puro picture dyan. Ah, ito yung mga kasama ka sa mga taping niya. Oo. Okay, ang bongga. Yes, tsaka yung mga Mga pa-contest mga pa-contest na mula kay Ate Kim. Ate Kim Pedralba. Yes. Kamusta? Kamusta ang Sakit yung ulo ko maghapon? kasi kulang. Ako na po yung dumalo sa kanila. Bakit Ako ka na sumama yung- kagabi? Oo, di ba? Di sana ganyan din ako kung sumama ako. Sumagal. Hindi kasi nung isang gabi, super basag ako talaga. Ano yung ininom niyo? Gin. Dalawa lang kami ni Marian tumira nung tatlo. Sila ni Maria talaga yung queen ng gin dito. Natikin naman si Maria ng tando, kaya ayun. Ayun. Wala siyang pakero kung ano na itsura niya. Sabog na sabog din. Pwede akong mag-tour. Oo. Naku, Alam ko namang na-tour na rin to ng ibang mga social climber. Kaya lang gusto ko ding na makita. Gusto ko na unahin tong pwesto na to kasi Oo. ang bongga. Ako Ang bongga ng mga printing ng pictures and ito yung mga nung nasa Manila days to siya at nagsasasama-sama. Especially with Ate Regine, di ba? Yes. Oo. Ang bongga at ang yaman, ang ganda ng ng TV, ang laki. So, is this your room? Oo, ito yung room mo. Oo. Ay, bakit may... Sensya na po ha. That's So, tequila. ay, grabe naman. Pagpasok mo naman, magugulat ka talaga. Sasabihin mo talaga, tabi-tabi po. Ang bongga. Ang ganda talaga ng room mo na. Hindi nila mapagkakamalang Bex ang nakatira dito. Bakit? Kasi yung kulay, hindi siya nakaka-Bex. Nakaka-girl. Ayan. May tinatago pa ako dyan. Oh. Kala nyo Kala nyo matatakot nyo ako Sarap na yun. Oh, may props yan ng Halloween. Ulan pala. Kamusta ang mo rito kapag wala tayong ganap, walang... Ayun, hika, tihaya. Alam mo na. At na rin ang outfit, nakakaano ka dyan ha? Pirate ba yan? Galing pa akong airport dito. Kaya ngayon di pa ako nagbihis. Grabe kasi yung tequila talaga. Okay, so ngayon dito na tayo sa dining area nila na social. Tasty ang palaman, Victoria's Secret. Saan ka pa? Surprise visit nga talaga. Kaya kapag handa. Surprise visit, di tayo maghahanda. Pero ang ganda ng curtains nila, bongga. Dito ka, ikaw bang nag-ano? Or may kapatid ka pa nag-aaral? Yung bunso. Anong grade niya na? Grade 12. Okay. Kaya naman pala. Kaya that's why dalawa pa lang kayo na. Ang layo ng gap. Panganay ka rin? Panganay, tapos babae yung bunso. Ang layo ng gap. Babae rin? Oo. Ayun, lalaki ang bunso. Okay.
So madudugtungan pa pala yung lahi niyo, kaya okay lang. Sure na ba yan? Char! Pala desisyon, judgmental. Siyempre, ang mga collection ng mga momshies, hindi pwedeng mawala. Kailangan lagi nakaganyan yan, naka-arrange, naka-display. Diba? Ganyan ang mga Bili tayong momshies. gamit para gamitin. Pero hindi ginagamit. Hindi, pero ganyan talaga mga momshies. Diba, ganun Gusto talaga nila sila? nakikita yung mga gamit. Oo. Okay, ay, yan naman ay, pwede ba tayo dyan? Of course, kusina namin. Pasensya na. Kasi Grabe. surprise nga. Grabe yung kusina. Parang kwarto ko na. Ha? Oo. Eh, grabe. Ang bongga ng kusina. Ang laki, oh. Oh, di ba si? At, syempre, hindi magpapahuli. Sino naglilisyo? Ikaw? Ha? Bakit niloloko yung sarili? Kaya nga eh. Bakit niloloko? Lisyo. Katalawa na kayo. No? In fairness naman kasi talaga, maganda yung model. Maganda yung Oo, effect. yung model kasi yung nakakapaniwala. Bawal kasi mag-leisure kasi alam mo na. Nanditas mag-aala ka. Oo. Useless. Ang bongga ng house mo, I love it. Tapos ito yung dirty kitchen din. Oh, extension. Grabe, oh. Extension. Andiyan magluluto. Oh. Ang bongga. May ano sila, may additional kitchen. For sure, napakahilig magluto ng mom mo. Mama at kapatid ko babae. Ng mama mo kasi ang dami nilang mga ano, ang dami po nilang mga condiments. Sa pansin kaya, mostly ganun kapag kapag mahilig magluto ang isang ang nanay o kasi naman yung mga nakatira sa bahay. Ganun yun. Tapos yung nasa labas, store nyo. Oh, tindahan. Ang yaman ni Yaman, Odi ba? Alam mo mayaman eh. Grabe. Tapos dalawa CR. Samantalang sa amin, dyan na pupupo, dyan na rin ang bongga. Eh, yan din si Arlene. Shower room. Shower. Diba? May shower room. Iba. Ano ba niya ginagamit? Diyan pa rin naliligo. Display lang din. Kasi ano daw, mababa daw yung ceiling. Ceiling. Bakit? Matatangkad ba? Yun lang nga eh. Sa akin pa lang yung nakasukat. Pupuntahan din natin yung store nila. Chichikahin ko rin yung nanay niya. Hindi pwedeng hindi ko siya makilala. Yes. Tara! It's DJ.